What's up, Bap, no? Ayun, at gabi na. Eto, Bap, yung dating puzzle na binubuo ng mga batang 90s. Kaya mga batang 90s, sumigaw. Mario! Ayan, sino bang nakakaalala nito? Sino bang nakakaalala nito? Wala. So, kung wala na nakakaalala nito, gusto ko lang ibalik ulit ito sa ano, no? Kasi, sa sobrang hirap nito, no? Mapapaiyak ka na lang eh, no? Kaya ito, papakita ko sa inyo kung paano ito, kung paano ito mag-work. Itong puzzle na to. Ito, ganito yung mechanics. Kailangan itong puso na to, kung naaalala nyo pa mga batang 90s, itong puso na to dapat makaalis siya dito sa mga box na yan. Ayan. Paano siya makakaalis dyan? Papakita ko sa inyo. Naniniwala kayo, kaya ko itong alisin dito? O hindi ko naniniwala. Panoorin nyo kung paano. Kailangan yan. Ito, una. Pasok mo muna yan dyan. Tapos yan, ganyanin mo muna. Tapos, iside mo ng konti dito. Ganyanin mo dito. Yan. Pumasok na siya. Medyo magulo lang ha. Yan. Tapos ganyanin mo ba? Tapos gaganyanin mo. Okay. Ayan o, nasa second layer ka na o. Second layer na yan ba? Tapos, ganyanin mo lang o. Magiging mo lang ng ganyan o. Konti-konti, dahan-dahan para makita nyo. Yan, o. Nakita nyo? Naalis yung heart. Ngayon, ipapasok ko na naman tong heart na to. Dito. Tingnan nyo ha. Ganyan mo lang ganyan. Ganyan mo lang yun o. Tapos, pasok mo sa dito. Kita nyo yan? Tapos, ganyanin mo naman dito. Yan, tapos pasok mo dito. Tapos, ganyanin mo naman yan. Tapos, ganyanin mo to. Force ganyan lang. Dapat mabubuo mo to sa force ganyan lang. Ganyan-ganyan lang yung sasabihin mo dito. Mabubuo mo to. Yan, tapos, medyo persahin mo lang ng konti dito kasi medyo kinalawang na to. Matagal na kasi itong laruan na to eh. Tagal ko na hindi siya nilalaro. Pinapakita ko lang sa inyo. Wag mo akong paiya. Laruan. Pumasok ka na dito, heart. Mukhang pinapahiya tayo ah. Wait lang. Yan. Ipapasok lang natin sa dito. Yan, pumasok na siya. Tapos, ilabas na natin siya dito. Ayun, ganun lang siya. Ganun lang siya kadali mga bab. Okay ba? Kung nagustuhan nyo to, gawa kayo ng ganitong laruan. Tapos ipakain nyo sa buong mundo. Don't forget to like and subscribe and comment down below. Maraming salamat sa panonood ng Unique TV. Shoutout pala kay Tito Jake Manarang. Shoutout sa'yo.